Maadin knockout report. Ito na ang tagamasa ng semento sa ginagawa nilang mansyon. Ay din to yun kabati di siya ko. Paulan. Uy, Ana. Na di picture mo. Uy. Takon na doon madi kapi. Nakuha na. Mana makukulit na ulit na. Agay na dyan yung kabili ng una. Sos na yan. 95 sige. Oo, 95 ako tayo. Ulang sa ano, kinusa ko man ato. Ano adi ka na alas? Ay naman ang yan ni Bago simulan ang lamay, kailangan may lagay muna dito ang bangkay. Kaya minamadali nilang tapusin ito bago maghapon. Dapat nara sa nukayan. Magaiba barber na. Ano ate? Oo ate, ito na gawin na to. Bakun baspor. Indra. Ito naman, patapos na rin. Sabay-sabay ang trabaho. Ano ka mo, sumalis din. Setet, medyo idnot mo. Mas sinama, tagay ka idana nas na. Adi ba ba yun? Sinsilot eh. Naman, wow. Medyo malaki ang bahay ni Ina. Double purpose kasi ito. Kung sakaling pagdating ng araw, Sa pinto tuwan sa ay din martilyo. Ano? Hindi plus na dito.